Isinulong ni Pangulong Duterte ang pag-veralify sa Bangsamoro Organic Law sa talumpati niya sa Cotabato City. Our law was not built entirely from scratch. It echoes the aspirations and principles embodied in the past peace agreements with different Moro fronts. Indeed, it is a product of the blood, sweat, and tears of many great men who came before us. Sabi ng Pangulo, dumaan sa masusing analysis ang BOL para siguradong magiging daan ito tungo sa mas maayos, transparent at inclusive na gobyerno sa bubuing bang sa Moro Autonomous Region. Mensahe niya sa mga Moro, kalimutan na ang mapait na nakaraan. Sa lunes na po ang plebisito para i-ratify ang BOL sa ARMM, Isabela City, Basilan at Cotabato City. Doon malalaman kung mapapasama ang mga naturang lugar sa bubuing bang sa Moro Autonomous Region. Mahigit 20,000 sundalo at pulis ang ipinakalat para sa seguridad ng plebisito. Pinayagan ni Budget Secretary Benjamin Diokno ang release ng ikaapat na tranche ng salary increase para sa government employees. Pero hindi ito para sa lahat, kundi para lang sa mga empleyado ng mga local government unit at mga government-owned and controlled corporation. Base yan sa dalawang DBM circular na hawak ni House Majority Leader Rolando Andaya Jr. Sabi niya, ino authorize ng dalawang circular ang mga LGU at GOCC na ilabas ang fourth tranche ng wage hike sa mga empleyado nila sa ilalim ng Salary Standardization Law. Sabi pa ni Andaya, patunay ang paglalabas ng circulars na kaya ng DBM na ipatupad ang dagdag sahod kahit hindi pa naipapasa ang 2019 national budget. Kinumpirma naman ni Jokno na meron ngang ganitong circular. May sariling budget daw ang mga LGU kaya pwede na nilang ipatupad ang dagdag sahod. Automatically appropriated daw ang kanilang internal revenue allotment. Pagdating naman sa mga GOCC, pwede na silang magdagdag sahod basta't aprobado na ng kanilang mga board ang kanilang corporate budget. Mararamdaman na bukas sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao ang ulan at hanging dala ng binabantayang low pressure area sa silangan ng bansa. Base sa wind map ng Metro Weather, papasok ito ng Philippine Area of Responsibility bukas ng madaling araw. Nagbabadya rin itong maging bagyo bago tumama sa Caraga Region sa linggo. Babaybayin ito ang Mindanao at Visayas sa linggo hanggang lunes kaya dapat I am ready sa maulang panahon at sa banta ng landslide at flash flood. Wala pa mang epekto ang LPA, naghahanda na mga taga Surigao del Norte, lalo na yung mga nakatira sa coastal areas na ready sa paglikas kung kinakailangan. Sa bayan ng San Francisco na napapaligiran naman ng bundok, may sensor na mag-aalarma sa mga residente oras na gumalaw ang lupa. Naghahanda rin ang mga residente sa Kalbayog Samar na hinagupit din ng Bagyong Usman, wala pang isang buwan ang nakakaraan. Isang araw bago ang final weigh-in sa bakbakang Pacquiao Broner, tuloy sa pagpapapawi si pambansang kamao Manny Pacquiao. Nag-light jog siya sa University of Nevada. Sige siya sa takbo kahit pinigilan na ni na coach Buboy Fernandez at Justin Fortune. Nag-core exercises pa ang fighting senator. Nasa 145 pounds ngayon si Pacquiao at inaasahang lalaban siya sa eksaktong 147 pounds. Ayon sa boxing analyst na si Danrex Tapdasan, lamang sa karanasan si Pacman. Pero hindi raw dapat maliitin si The Problem Broner. Sa hometown naman ni Pacman sa General Santos City, sabik na may halong kaba ang kanyang mga kamag-anak. Mensahe nila sa pambansang kamao, mag-ingat at huwag magpakakampante. Si Mami Janisha nagkasakit kaya hindi nakasama para manood live ng laban sa Las Vegas, Nevada. Balikan natin ang Pacquiao versus Broner match na gaganapin sa linggo. Oras dito sa Pilipinas. Sino sa tingin niyo ang mananalo mga kapuso? Knockout ba o decision? At kung knockout, sa anong round kaya? Feel free to comment below. At para sa ibang top stories for the day, visit our website and social media pages. Maraming salamat sa pagsama niyo sa amin via Facebook Live. Ako po si Victoria Tulad. Click that share button now.